Yo, good morning mga ka-rides sa December 25, alas 5 ng madaling araw. Ngayon pa lang tayo aalis papuntang Pagadian. Okay mga ka-rides, tara, gahe na ulit tayo. So yun mga ka-rides, alis na tayo. Daan na ako sa may Shell at nagpagas. Ay, 3 bars pa naman. Kaya pa to. Ano, malayo pa ito. Ikot pa ako dun. 3 bars na pala. Eh, mag-uumaga na rin naman. Marami na tayong madadaan ng gasoline station. Ano, dito tayo nagpasko sa Surigao, sa hotel. Wala, natulog na lang ako. Di rin ako gumala. Ngayon ay dahan-dahan na lang tayo sa biyahe dahil wala naman na tayong nakahuling barko. Kahapon dito sa Balogan to Liluan Port, bumakbak. Ang nangyari ay yung cover ng aking motor sa gilid ay nawala, nabali dahil siguro nung nalubak ako. Eh hindi ko napansin na hulog. Tsaka kung mapansin ko man ay wala na rin siyang kwenta dahil nabali. Tapos naghanap ako ng cover dito sa Surigao ay wala rin akong mahanap. Ngayon tapakbak ulit tayo. Nakapag-upload na rin pala ako ng Manila to Mindanao. Hanggang pa lang, Matnog Port, at hindi pa ako nakapag-upload doon sa pagkuha ng papel. Doon pa lang sa pag-aantay. Pagdating natin ng hotel mamaya, subukan ko na rin mag-upload. Sa Pagadian, mag-hotel pa rin tayo dahil kinabukasan sa 26 ay susundan ko na yung misis ko sa airport. Wala naman tao. Palabas na tayo ng Surigao City. Andito kasi tayo sa city eh. Pakita natin yung city. Kahapon parang walang pasko. Mag-isa na lang. Hindi tayo umabot eh. Kasi ang plano ko talaga, kung hindi talaga ako stranded, yung diretso ko ay hindi sa Pagadian. Yung diretso ko ay sa Zamboanga del Sur sa amin, yung boundary ng Zamboanga del Norte at del Sur. At doon sana ako magpapasko sa amin. Tapos inabukasan sa 26 ay tsaka pa lang ako pupuntang Pagadian. Eh kaso ngayon, hindi rin naman ako umabot sa Pasko. Diretso na lang Pagadian para hindi na ako pabalik-balik. Wala eh, nagka-stranded tayo sa Matnog Port. Yung sa Tacloban naman, ay Balogan naman, nang nagstay ako, kaya pa sana diretso yung Liluan yun. Pero may mga nagluloko sa natin eh, gamit. No choice rin ako noon dahil sayang naman, babiyahe ako na hindi makakapag-vlog. Diyan pala yun mga ka-rides, pakanan, yun yung papuntang Lipata. Tapos diretso, palabas tayo ng city. Sabi, nagpa-fog dito sa Surigao. Oh! Ewan ko kung kita sa mapa sa video, pero nagpa-fog. Malamig.
nahuli. May nahuli siguro. Ayan yung guys sa ano mga ka-rider. Yan. Hindi niya mahanap. Ayun no. Ayun po ang guys sa ano. Hindi po siya mali. Na ano siya niya na hindi niya nakita. At maliwanag pa. Woohoo! Mga karay, salamat sa inyong pag-subscribe. Kahit di tayo nag-upload, may nagsa-subscribe. At saka may nag-review na rin ng ating ano no, ng ating upload. Ayan nyo po, pagdating ko ng Pagadian, susubukan ko makapag-upload ulit. At pagdating din sa bahay, kung andun pa yung piso wifi namin. Ayan, sinito. Sorry po. Kung kailan ano, parating na ako, sinipon ako Huwag naman sana. Inom kaya akong alaksan. Wala siguro to. Nakasapagod to eh. Ganda ng ano no? Ganda ng view. Ganda ng view tapos may kamay na laging gawa ganun. Ang kulit eh. Hindi na lang muna ako magpapatay ng camera. Wala naman sasakit sa likod. Makakay! Dito sa Mindanao, ang ganda ng kalsada Hindi yan pareho sa ano, Luzon tsaka Samar. Sana wala na tayong aberya ngayon. Gaganda na ng tanawin na yan. Magdadrive ako hanggang Mindanao. Ganda ng view. At tapos pagsisingin doon. Hindi ako nakapag-swimming sa Surigao. Tapos yung motor natin ay wala pa ring ligo. Mamaya baka may madaanan tayong ano, mga hulog piso na ano, car wash. Baka try natin tanggalan ng dumi. At dahil dyan, 2 bars na lang, dapat nga nagpagas ako ulit. May mga gasoline station naman yan dyan sa unahan. Yan naman yata akong naiiwan. Kasi yung laptop ko andyan sa bag. Gamit. Cellphone. Mga rin. Alis na tayo. So, update ako mamaya. Basta mamaya mga karay. Ganda ng view. Yo! Ganda ng ano ng araw. Nakakita ng ano, diretso lang na daan. Pwede tayo mag-video.
ng daan, pwede tayo mag-video. Yan o. Let's walk shot. Pili tayo. Stop tayo. 5 araw na tayong gumagahin. Enjoyin na lang natin kahit masakit na sa katawan. At sana walang ulan ngayon. Ito yung maganda sa DJI, no? Mabilis na lang siya ikabit. Kasi naka-magnetic siya na, no? Holder. Ganda ng mga kalsada talaga, oh. Ang linis. Walang kalubak-lubak. Oh, Tagaluson. Tagaluson talaga. Yung people ngayon, gawin nyo ganito yung kalsada nyo kalinis, oh. You know, gawin nyo ganito kakinis. Mamaya, ang lapad nito mamaya papakita ko. Oh, kahit dito nga, oh. Kahit maliit lang tong way na to, ay napakinis ng kalsada. Oh. Mga bayan-bayan pa yan. Nakatugtog na lang ako sa intercom. Grabe yung fog, oh. Papasok tayo sa mafog. May aso. Oh, grabe fog mga karay. Bakit daw ako nagmumotor? Ang layo ng Luzon hanggang Mindanao. Ito po yung dahilan mga karay. Napakaganda ng Pilipinas. Nakakadaan ka nga lang sa mga lubak-lubak, pero okay lang. Masaya naman tayo sa ginagawa natin. Wala naman, oh. Ano kaya magano to? Nakalimutan ko. Season, ha? Season pala. Nasa season tayo mga karay. Break it up. Lamig. Someone to share. O diba? Yung kalsada napakalinis. May mga aso nga lang yun, oh. Daming aso dito. Okay. Nasa gitna ka pa talaga, ha. Ganda na kalsada, man. Mga ano dito, Bentong boys. Nako, magsasawa kayo. Oh, ganda ng shop na to. Ganda ng corner, no? Mahilig maglabas ng tuhod. Dito kayo. Up. Nakaka-rides, di po ako naglalabas ng tuhod, ha. Yung tuhod ko, andyan lang po yan. Yan. Want to break it up. Woohoo! Di pa ako nakapag-change oil. Dami na. Napakaganda naman ang daan
na to. Sino bang ayaw sa ganitong kalsada, oh? Parang mag-drive. Oy, fuck. Napakahilig ko kasi sa malamig na klima, parang yung ganitong view ay para sa akin napakasulit. Mabay-bahay, pero tingnan mo naman yung fog. Oh, ay. Tuwang-tuwa eh, no? Parang bata daan. Pero ang fog, oh. Alam niyo na makita yung sasakyan, oh. Di makita, oh. Zero visibility, mamen. Pag sa malayo. Pero pag nakapasok ka sa bag, kita naman. Upper bus. Grabe, napakaganda. Woo! Na-enjoy ko na rin yung kalsada. Anak ng Takwal, Luzon yan. Tagasaan. Nandito na tayo sa Baganon. Mga ka-ride, sa wakas mai-enjoy na natin yung kalsada. Dandahan na lang tayo. Yung facing ko ano na lang 70 or 90 na lang siguro. Hindi na ako magpo-full throttle tulad kahapon. Ganda naman. Huwag kang mag-away, may dalang itak. Pag nag-overtake, pa-overtaken na natin. Haba ng itak niya eh. Ay, may gasolinahan. Agas ako, 2 bars na lang. Sarado ba? Sarado? Nag-atay si kuya, oh. See from heaven Madalas na tayo mga ka-rides at sarado pa rin ang gasoline station. Hanap ng gasoline station. Baka magtutulak tayo na ito. Yung dyan mga ka-rides, paliko ka kaliwa papuntang Tandag, pwede ka diretsyon Davao. Pero yung Davao ay may iba pang pwedeng daanan. Tayo dito tayo. Walang gasoline station. Yari. Ilang 2 bars, hyper. Wala. Kaya tadi po. 231. Tangina, daming ano. Puno eh. Ano? Ano na ako? Sumobra. Makipag-usap kasi nung naggagas, hindi na tumitingin. Pulik pa na pulik. Bawal yan ang natin yung
Hanap pong tubig. Nakapagas na tayo mga ka-ride. Asar si atin, daming tapon ng ano, gas. Pumunta pa sa makina yung tapon eh. Nabusa ng tubig. Nandito tayo sa Badass. Ginawa pa gas. Di pa ako nag-almusal, di pa ako nagugutom eh. Nabutuan. Wait lang, padago to. Ano padago yung tinuro? Tama na. Tama pala. Kala ko mali yung tinuro. Mga ka-ride, tingnan nyo naman kung gaano kalapad. 1, 2, 3, 4. Basta, may sa gilid pa. Ang lapad ng kalsada, no? Bandang mainit na tayo mga ka-ride. Dapat ng kalsada oh. Tapos di pa malubak. Bagsak. Checkpoint mga ka-ride. Pag may checkpoint, talagang magbabagal tayo. Isimbi. Oy. Pag-click ka pa kung tumakbo ah. Ganda ng kasado, di ba? Hindi ako makahinto sa pagbablog sa kalsada eh. Ganda ba naman? Kaya, patay ko na lang sa may bandang baba. Ang ganda. Mainit like. Ano to like? Kala ko nasa mainit, hindi pala mainit. Balik. Mainit yung sinabi ko nila. Malipayong? Pasto? Malipayong pasto pala. Lugar. Complex. Puro. Okay? Ano nakalagay? Ano pangalan? Standard. Dito na.
ng agila sa akin ay umuuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila kailangan kong makalaya. Walang tanikala, nakatali-tali. Sa kukunang agila, sa iyong kong bahay, alipin ako ng kanya. Sa kukunang agila, sa iyong may replay yan o, yung nakikita natin. Walang tao sa likod. Oh, ganda ng kalsada no.
man. Saan ba dito ako dumaan? Saan ba naman dumaan sa lubak? Oh. Tulay. Bukas silang bagong tuloy. Alas 7 na. Pero di ko alam kung saan tayo. Ay. Ganda ng view mga karay. Butuan City, diretso. Bayan mo. Ganda talaga. Bangunay. Bangunay na tayo, Bangunay. Nag-one way pala sila dito mga ka-rides, oh. Napadiretso ako ng konti, di ko napansin ka agad. Kasi nasa isip ko dalawa tong tulay. Yun pala, nagawa pala. Napadiretso tuloy akong konti. May stop naman, eh. Mas di ko napansin ka agad. Wala kang putik. Time check mga ka-rides. Alas 7:26. Parang dito pa tayo sa may Kabadbaran City. At meron pa tayo babiyahin na 9 hours and 22 minutes. Di pa ako nag-aalmusal. Di ba ako nagugutom eh. Parang Kabadbaran nga ito. Ang liit lang ng city na to eh. Kabadbaran City. Ano? Nangamuti ako visit kasi yung tinignan ko yung babaeng nakamotor doon siya nakastop sa may unahan pa ng pedestrian. Eh di ko napansin may kanto sa kanan, lagpas pala siya. Ang tingin ko kasi siya yung tatabihan ko eh. Eh nakakahiya, tangina wake up na lang ako. Oh my god, tangina, sorry po. Hindi ko pa talaga sadya yun, promise. Yung nasa isip ko talaga isa tumabi kay ate. Eh kaso di ko napansin na lagpas pala siya dun sa pedestrian. Huh! Ito. Kakahiya eh. Nagpa-vlog pa ako. Wala, nalit talaga eh. Nagawa ko na lang, sumunod ako kay ate na nag-U-turn. Habit. Sorry po, hindi na po ulitin. Hindi pa talaga sadya yun. Kakaya lang kasi tumambay pa dun eh. Kaya nakakayang umatras. Sorry po. May stoplight oh. Saan tayo? Alam nga naman. Kanina pa tayo tumatakbo, walang stoplight eh. Biglang naging may stoplight.
Nasanay. Loko-loko butik. Nakakaya. Uwi ko tuloy. May dala na palang stoplight dito eh. May ilang oras na tayo tumatakbo, wala na mga stoplight. Pahiya mamen. Ito, antay na lang tayo. Bawi. Bawi tayo sa kahihiyan. Boss, Karaga na to no? Karaga? Karaga, oo. Sige po, thank you. So yun, Karaga na po tayo. 7:30. Napakadiretso ng kalsada mga ka-rides oh. Ito lang yung pangit oh. Parang nag-freeway. Ito na yun oh. Kapataran pa rin ito mga ka-rides. Siguro. Time check mga ride, 7:45. And anong tulay tawag dito? Alam ko, ang botón yung puti na tulay eh. Saan ba lugar to? Ampayon. Ampayon. Bayan ng Ampayon. Seven point na. Mamaya na ako kain mga alas 3 siguro. Aga pa eh. Yun yung Padago mga ka-rides oh. Tapos tayo diretso pa Butuan. Ba't di ko nadaanan yung puti na tulay? O baka papunta dito yan? Haba ng ano, straight ng Pabutuan. Butuan. Saktura ka ah. Para. May stoplight pa dito. Wala naman. Kanya-kanyang diskarte lang ata. Parang pa-bypass siguro ta. Parang drone diretso pa Butuan eh. Na mismo proper na Butuan. Parang pinapahinto tayo sa labas. Oo nga. Kaya papadaan dito sana maraming sasakyan. Ayun.
tayo dadaan sa mismo city na Butuan City. Pinalabas tayo. Wala. Nakasarado pala ba isang boss? Himala, mabagal yung bus. Halika po, birthday ka po mga rides. Ang ganda man. Mga ka-rides, ito yung sabi ko. Hindi ko na kailangan mag-throttle. Kung saan na tumatakbo, 68. Yan. Naka-maintain. Kaya. Hindi na ako mapapagod. Ano siya? Matagal magbalik. Yan. Bumabagal na. Yan, 57 na. Mga ka-rides, kita ko na yung sinasabi kong tulay na papasok ng Butuan yun pala. Akala ko di tayo papadaanin. Yan yan oh. Dadaan pala tayo city. Akala ko hindi tayo dadaan. Oh, tama. Ganda ng tuloy oh. Wow. Nakapag-video ba ako nung ano? Oo. Nakapag-video din ako pero ano, pampadarin ba tayo ng Butuan City? Lagi ko sa isip pag ano, nakalagpas tayo na yung pagbaba ay Butuan City. Hindi siguro. Parang hindi na nga tayo makakadaan. Ano ba? Kasi yung mapa parang wala ng bayan eh. Wala no. Wala ng bayan dyan. Hindi nga tayo ano, dito. Hindi nga tayo pinadaan. Daming mali-mali sinabi oh. Ba, mali. So okay. Dyan tayo dumaan, hindi tayo pinapadaan ng bayan. Okay. Ay, yun yung ano. Dami ko agad. Dati ano, kung first time. Diretso. Somewhere we go, somewhere only we know, somewhere only we know. Katanan ni Papa Daday. Ano sa atin? We have
Mga ka-rides, butuan pa rin tayo. Dito tayo sa ano. Kaya, sa ba? Ha? Yan. Ulo tayo sa butuan yung paikot, yung parang may papuntang airport, palabas. Tayo. Saan ba tayo? Ano tayo dun sa kanya? Doon pa? Ayun pa to. Dito, uy, hala. Nangyari dyan? Wala, may tao sa loob. Kakat, ano lang pala. Kakatumba lang. May tao pala. Akala ko iniwan. Natumba bro? Naka-Mio ba? Ha? Nakamotor? Nangyari? Hindi ko rin nakita. Naka-Mio? Buhay nakakuan sa kuha. Ay, kaya manggod na ko siya. Ay, sa Aerowas? Wala kan? Pero unsa bay kano? Wala, okay ra ko. Ang katulang kuan ba naka-Mio? Buhay naka bata. Bata ba to? May bata? May bata sa bangan. Ako din mo nag-break. Yung kinakaamong sa kuha, gili kaya na ko siya ba? Dapat, kung diri siya mo sa dito na. Ito ano? Ako pa, pakuan mong ko. Pampayon mo ko. Pampang. Ito na, wala to siya siyang dalan. Hindi mo na mao nga driver na. Ano? Bangay lang ko. Teka. Cellphone brad. Siko rin mo. Tips. Wala naman tagas. Pakuan. Diri siya mo sa diri na. Kahit na man ito. Sunod sa diri na. Saan man na? Galit ka sa whip diri. Ano ba tong kuan lang yun? Tapos wala ka hunong eh. Kopi ni hunong. Ay, mali mo yun siya. Wala mo gusto na mali siya. Okay ba? May disgrasya pa mga karay. Okay naman siya. Buti walang balik. Di kaya na ko siya. Wala rin akong ano eh, medical kit eh. Di ko alam. Itang tali lang ano. Ano kaya mo magpaano bro? Sabi na lang muna. Akala ko may disgrasya sila tas iniwan. Pagtingin ko may tao sa loob. Ato ba? So yung mga ka-rides no, nadisgrasya si kuya dahil pala yung Honda Click daw na kasunuran niya ay kumain sa andito sa may bandang kaliwa, tapos biglang liko kasi nga paliwa tayo diba, biglang paliko. Di siguro yun na ano sa kalsada yung kaso niya, yung biglang bago ng isip. Tapos siya naman pareho, siya naman pakaliwa siya dapat, eh kaso bigla daw nag-wave yung Honda Click, yun iniwasan niya. Tawag yung ano niya, babaho tawag siya ang tok-tok. Buti wala naman siyang balik kaya iniwan ko na. Nalungan lang namin. Akala ko ano lang yung balik, matagal na yung disgrasya ba, tapos iniwan lang muna yung tok-tok. Tapos nagulat ako, may ano pala, may tao. Buti
makikita mo sa loob. Lugo, tapos yung nakaanuhan nga, di man lang tumigil para tumulong na. Minado sigurong mali yun. Kaya natakot. Iwan. Lugo talaga. Kaya na ba to? Kain tayo mga ka-rides. Saka may kainan, baka sarado yung ito. So yun mga ka-rides, time check alas 8:18. Sige po, nasipit na rin tayo. Tsaka review ko na lang din yung video kung nakuhaan ko ba yung disgrasya kanina, kasi parang bagong lang nangyari. Kasi ito, kain muna tayo. Bok choy tsaka tungol daw sa baboy. Yan. Bok choy. So yun mga ka-rides, tapos na tayong kumain dito sa may Bang's Eatery sa may nasipit. Saglit na tayo kumain, tapos alis ka agad dahil may 8 oras at 24 minutos pa tayong babiyahin. Malayo-layo pa. So yun mga ka-rides, no? Pahinga lang tayo saglit, kain, tapos bakbak agad. Gandahan lang. Pahinga na pa kasi tayo. 8 hours and 24 minutes mga ka-rides. Alas 8:48 na. Andito pa tayo sa nasipit. Nasa unahan lang to ng Butuan. Tapos nag-review ako nung video ko kanina. Tinignan ko kung nakuha ko ba yung video na disgrasya yung tuktok. Hindi nakakuha ng video na may nakaharang na L300. Kaya ayun, hindi ko na ilista yung kinamit ko, nakalimutan. Wait lang, double check ko yung cellphone ko. Baka nag-iwan ko yung cellphone. Wala bang yung tagiliran? Wala naman siguro tatabi sa atin dito dahil magbuhangin. Yung natumba tong motor ko dati, yung galing ako Mindanao papuntang Leyte. Pagtabi ko lang yun eh. Tapos malumot. Yan. Dami yung cellphone. Yung isa. Tunog yung mainit yung sa batok. Nadala tayo dahil busog pa ako.
Magica. Anong lugar to? Personal ka lang naman ako nasipit. Takbo ko 50 lang eh. Carmen. I love Carmen. I love Carmen. Agad na kahit so. Libre lang maligo dyan. Oh. Walang mga hotel-hotel oh. Lakas na ng loob natin magmabagal ano. Kasi wala na akong hahabuling barko. Kahit mabagal ako, sigurado makakarating ako. Miranda Beach Resort. Oh. Nature just like my eyes. Kaya pahugas mo tara. So banking kayo dito mga ka-rides oh. Ganda pa ng view. Ganda na kalsada. Habang tayo ay chill lang, relax lang. Di ba mo, parang si Domi lang. Relax lang sa gilid. Oh, nangyari. Relax din sa gilid. Yagi, natanggal. Nakala ko, nakafight. Bungon magsaysay. Magsaysay. Malapit na pala tayo sa Hingoog. Natunaw na yung mga kinain natin mga ka-rides. Ano to eh? Huh? May disinfectant ba yung gano'n? Together now.
na darating doon. Ay, alas 5:08. It's so dagat. Good time, in bad time, I'll be on your side. Parang ano na to eh. Oo. Dito na to sa lugar na to. Walang nakasagay. Oo, tulay. Anong tulay to? Tujungan. Linis ang ilog oh. Bandang Hingoog na tayo mga karay. Malapit nga to, ano? Hingoog. Malapit lang sa Hingoog ha. What to say? Do whatever you want with me. Fly, fly. Oh, the time. Anong kaya nga ito? Kasi ang jeep parang nasa baba na ito eh. Hindi takot lang. Walang nakalagay. Oh, may price. Ay. Gas dati oh, parang sarado. Tahingog nga. Doon ako nagpagas eh. Two bars na lang ako ride oh. Sa bandang Surig, badgas pala ako nagpagas. 2 hours. Mainit kasi kaya mabilis lang. Pero tumas yung average consumption natin. 45 kilometers per liter. Sa ano na lang, bahay na lang tayo ng Hingoog papagat. Or dito, parang may gas station sa gilid. Meron ka wala? Oo, dagat. Dagat lang meron. City na lang.
Max Road. Coke Road. Wala. Bypass road. Oh. Petron muna tayo. Holy shit, sarado man. Wait. Wala, magbabayan talaga tayo. Sarado. Babayan tayo. Mga ka-rides, time check alas 9:50. Nandito na tayo sa Hingog. Ibig bitaw. Relaxing ano eh. May ang mas maganda doon oh. Yun nga. Tagas tayo. Tapos balik tayo dun sa shortcut. Premium full tank. Premium ba? Oo. Okay. Ay mga rides, 228 yung pangalawa nating gas. Parang makakaano yata tayo sa pagas yun makakaapat. Makakaapat yata tayo, nasa ano pa lang tayo eh, Hinguog. Saan kaya ako magsusulat? Walang malilim dyan. Magsusulat ako ng gas tsaka yung kinain ko kanina. Saan ako pwedeng tumabi? Wala akong pwedeng pagtabihan ayun o, nakapangalawang gas na tayo. Hinguog pa lang to. Bagay pag mainit talaga. Ayun, may puno. May hugasan ng motor oh. Kasi init naman. May truck. Hinguog City. Punta sana tayo sa may ano, yung shortcut para di tayo duman sa bayan. Ito, may malilim. Ito tayo. Susulat lang ako ng kinain ko kanina at saka yung pag-asa 220. Ay ko. Ay, yeah.